Mga Lodi, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Huwag po sana skip yung mga ads mga Lodi, laking tulong na po yan. Dustin Reese, The Kirin Master Kulitz Kabanata 2016 Nang matapos ang lahat sa paghahanap sa mga kayamanan sa kabaong, maingat na hinanap ng escort ni Margaret ang libingan, ngunit wala pa rin nakita. Miss, hinanap namin ang buong libingan, at walang mga lihim na selda. Ulat ng kapitan ng gwardya. Hindi. Bahagyang sumimangot si Margaret, at mabilis na itinoon ang kanyang mga mata sa pool sa harap ng kabaong. May nakatago ba dito? Sa kasalukuyan, lahat ng mga lugar na maaaring hanapin ay hinanap, at ang malaking halaga ng pagkain na ito lamang ang natitira isang maliit na pool na puno ng gatas na puting likido. Kung talagang umiira lang kakaibang kayamanan, malamang na nauugnay ito sa pool na ito. Ang likido sa pool na ito ay may napakayaman na espiritwal na enerhiya. Ito ay umabot sa isang hindi kapanipani walang antas. Kung tama ang nabasa ko, ito ay dapat na isang pool ng espiritwal na likido. Naglabas si Dustin ng isang dakot na puting likido mula sa pool at inamoy ito ng kanyang ilong. At mabilis na nakarating sa isang nakakagulat na konklusyon. Ano? Espiritwal na likido? Nang marinig ito, lahat ay natigilan sina Kevin Snow, Lily Zhang, Leo Alexander at iba pa. Huminto sila sa kanilang ginagawa at tumingin sa gilid. Brother Dustin, sigurado ka ba? Ang lahat ng ito ay espiritwal na likido. Pansamantalang tanong ni Kevin Snow. Sa sandaling ito, mayroon siyang ilang pagdududa na mali ang kanyang narinig. Dapat mong malaman na ang mga bagay na may aura ay bihirang kayamanan at tiyak na sulit ang mga ito sa mundo. Halimbawa, iba't ibang mga bihirang elixir, bihirang espiritwal na mga bato, at iba pa. Dahil ang mga bagay na ito ay hindi lamang nakapagpapagaling ng mga sakit at nakakapagligtas ng mga tao, ngunit nagpapabuti din sa paglilinang ng mga mandirigma. Katulad ng dugong ginseng prutas na nakita ko noon, ito ay naglalaman ng espiritual na enerhiya, kaya ito ay napakahalaga. Ang bagay lang na naglalaman ng aura ay nagdagsaan na ang mga tao dito. Tulad ng para sa mas mataas na antas ng espiritual na likido, ito ay sapat na upang mabaliw ang mga tao. Dahil ang espiritwal na likido ay ang sagisag ng espiritwal na enerhiya na nakakompress sa sukdulen. Kahit isang maliit na patak ng espiritwal na likido ay maihahambing sa sampung prutas na ginseng ng dugo. Kung ang malagatas na puting likido sa pool sa harap nila ay talagang ang maalamat na espiritwal na likido, kung gayon ito ay magiging isang malaking kayamanan para sa kanilang lahat. Dapat tama. Tumango si Dustin. Bagaman ang pool na ito ay nagtatago ng aura, hindi nito may tatago ang aking pangunawa. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari mong subukan ito sa iyong sarili. Nang marinig ito, matapang na ni Kevin Snow ang isang maliit na gatas na puting likido gamit ang kanyang kamay. Ilagay ito sa iyong bibig at tikman ito. Sa sandaling ang gatas na puting likido ay pumasok sa kanyang lalamunan, ito ay naging mga daloy ng masaganang espiritwal na enerhiya na agad na tumagos sa kanyang mga at buto. Ang pagdagsa ng espiritwal na enerhiya ay parang alon, na patuloy na nakakaapekto sa kanyang dantiyan. Ilang saglit, nakaramdam si Kevin Snow ng hininga at namula ang mukha. Parang sisubog na ang mga meridian sa buong katawan. Nagulat si Kevin Snow, at mabilis na nagsimulang gamitin ang kanyang mga kakayahan, mabilis na hinihigo pang lumalakas na espiritwal na enerhiya. Matapos masipsip ang lahat ng espiritwal na enerhiya, ang kanyang antas ng paglilinang ay lubos na napabuti, at siya ay kulang na lamang ng isang pambihirang tagumpay. Senior Kuya Kevin, kumusta? May maliba? Nang makitang namumula at puti ang mukha ni Kevin Snow, hindi napigilan ni Lily Zhang na magtanong ng malakas. Ha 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 ha, baliw ako. Baliw na tayo ngayon. Tama si Brother Dustin, ang likido sa pool na ito ay pawang espiritwal na likido na maaaring mapabuti ang iyong paglilinang. Tuwang tuwa si Kevin Snow. Tumalon siya at sumayaw sa tuwa. Pagkatapos ng lahat, ang nasa harap ko ay hindi isang patak ng espiritwal na likido ni isang bote ng espiritwal na likido, ngunit isang buong pool ng espiritwal na likido. Kung kakalat ang balitang ito, hindi lang Timog Kanluran ang magugulat, pati ang buong mundo ay mababaliw. Kabanata 2017 Lupang Likido Ito ba ay talagang espiritwal na likido? Diyos ko! Sa pagtingin kay Kevin Snow na sumasayaw, ang mga tao sa paligid niya ay natigilan sa una, at pagkatapos ay tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa ang lahat kaya ibinaba nila ang mga alahas sa kanilang mga kamay, sumugod ng mabilis hanggat maaari, at nagsimulang uminom ng espiritwal na likido sa pool. Bilang mga mandirigma, natural nilang alam ang halaga ng espiritual na likido. Ang mga iyon ay ginto, pilak at mga hiyas, na hindi maihahambing, at isang minsan sa isang buhay na kayamanan. Hindi kalabisan na sabihin na ang bawat paghigop ng espiritwal na likido ay katumbas ng pagkain ng isang libong taong gulang na ginseng. Hindi lamang nito lubos na mapapabuti ang iyong paglilinang. Ngunit maaari din itong pahabain ng iyong buhay, pagbutihin ng iyong pangangatawan, at kahit na muling hubugin ang iyong mga meridian, nagagawin kang ganap na muling ipanganak. Paanong ang gayong kayamanan ay hindi magiging kapanapanabik? Sa sandaling ito, wala nang pakialam ang lahat sa kanilang imahe, lahat sila ay nakahiga sa gilid ng pool, hawak ang espiritwal na likido sa kanilang mga kamay at iniinom ito. Ang mata ko natingin ay parang isang taong uhaw sa loob ng tatlong araw sa disyerto at biglang nakakita ng matamis na bukal. Hindi ako makapaghintay na matuyo ito sa isang lagok. Ang buong pool na ito ng espiritwal na likido ay sapat na para matamasa ng ating mga pangunahing puwersa. Walang kabuluhan na nagsumikap kami at nakipagsapalaran na makarating dito. Napabuntong hininga si Lily Zhang habang umiinom ng tubig. Ang mga salita ay tila nasa sabik, ngunit sa katunayan sila ay medyo nagpapahiwatig. Sa ilang puwersang naruroon, si Margaret lang ang nangingibabaw. Natatakot siya na ang kabilang partido ay maging sekim at lumunin ng isang pool ng espiritual na likido. Pagkatapos ng lahat, ang espiritwal na likido ay naiiba sa ordinaryong ginto at pilak na alahas. Para sa mga mayayaman at mayayaman, ang ginto, pilak at alahas ay wala. Gayunpaman. Ang espiritwal na likido na maaaring mapabuti ang paglilinang ng isang tao at pahabain ang buhay ay isang kayamanan na hinahanap ng mayayamang tao kahit na ang kanilang kayamanan ay ginugol. Kaya ang sinabi lang niya ay paalalahanan si Margaret na ang isang tao ay hindi makalunok ng napakaraming espiritwal na likido. Kaya ito ang pinakamatalinong pagpipilian para sa lahat ng partido na ibahagi ito ng pantay-pantay. Oo. Oh. Kung maaari mong kunin ang bahagi ng espiritual na likido at ibalik ito sa sekta, tiyak na madaragdagan ang kapangyarihan ng sekta sa isang malaking antas. Tuwang-tuwa si Kevin Snow. Matapos uminom ng ilang higop ng espiritual na likido, hindi na niya ito mahawakan. Dahil ang espiritual na enerhiya sa katawan ay masyadong mayaman, hindi ito maaaring matuno ng ilang sandali. Kung iinumin mo ulit, malamang sisubog ka at mamatay. May kakaiba rin naramdaman ang ibang mandirigma. Bagamat mayroon pa akong hindi natapos na pag-iisip, kailangan kong huminto. Gaya nga ng kasabihan, kumaget ng higit sa kaya mong gumuguya, kaya huwag mong puspusan ng iyong sarili kapag natuklasan mo na ang kayamanan. Ang ilang mga mandirigma na uminom ng espiritual na likido ay nagsimulang magnilay at magsanay ng tapat, na tinutunaw ang lumalagong espiritwal na enerhiya sa kanilang mga katawan. Maaaring itong mga espiritwal na likido ang naging sanhi ng reaksyon sa sky ice. Humigop si Margaret ng espiritwal na likido at marahan itong ininom. Pakiramdam niya ay makinis ang kanyang buong katawan at ang kanyang katawan ay umaapaw sa espiritwal na enerhiya. Ang mga bottleneck sa kanyang nakaraang pagtatanim ay tila lumuluwag kung uminom pa siya ng ilang higop, mayroon siyang kotob na dapat siyang makalusot sa gitnang yugto ng Grandmaster. Ngunit ang kasalukuyang kapaligiran ay malinaw na hindi isang magandang panahon para sa isang pambihirang tagumpay, kaya pinili niyang magtiis. Sa paghusga mula sa halaga, ang espiritual na likido sa pool na ito ay talagang napakahalaga, sapat na upang maging sanhi ng marahas na panginginig ng boses sa mga mata ng langit. Bagamat hindi natagpuan ang Dragon Source Chi, kung maibabalik ang espiritwal na likido, ito ay sapat na upang lumikha ng isang malakas na personal na bantay. Teka! Parang may bagay sa ilalim nitong espiritwal na likido. Sa pagkakataong ito, biglang may malamig na sinabi si Dustin. Sa sandaling ito, diretsong nakatingin siya sa pool malabo niyang nararamdaman na may isa pang hininga sa ilalim ng espirituwal na likido Ito ay lubhang malabo, napakahina, at mahirap para sa mga ordinaryong tao na matukoy May something ba? Ano ito? Bahagyang nagulat si Margaret. Ang iba pang mga tao ay tumingin din na may mga ekspresyon ng pag-usisa at pag-asa. Kabanata 2018 Posible bang may isa pang misteryo sa likod ng espiritwal na likidong ito? Lahat, mangyaring lumayo. Hindi nagpaliwanag si Dustin, bagkos ay naglakad siya patungo sa espiritwal na pool, iniunat ang kanyang palad, at hinawakan ang gitna. Crash! Sa isang iglap, ang likido sa buong pool ay nagsimulang mag-vibrate at nagsimulang umikot ng mabilis. Sa loob lamang ng ilang segundo, isang malaking puyo ng tubig ang lumitaw sa posisyon na katumbas ng palad ni Dustin. Ang puyo ng tubig ay hinalo ang espiritwal na likido, umiikot ng mas mabilis at mas mabilis. Sa wakas, hinayla siya ng schwanking chi ni Dustin at unti-unting lumabas sa pool. Hindi nagtagal, nakita ng lahat ang isang kamanghamanghang tanawin hinawakan ni Dustin ang isang kamay, tulad ng paglabas ng isang carrot, at hinay pataas ang buong pool ng espiritual na likido mula mismo sa pool. Ang mga espiritual na likidong ito ay kasama sa Shuang King Chi Qi at natipon sa isang malaking parang gatas na puting bola ng tubig sa hangin. Ang water polo ay tatlo hanggang apat na metro ang diametro at tumitimbang ng ilang tonelada itinaas ito ni Dustin sa itaas ng ulo gamit ang isang kamay na hindi natapon. Ang pinakahuling paraan ng kontrol na ito ay muling nagulat sa lahat. Matapos kunin ang lahat ng espiritual na likido, tumingin muli si Dustin sa pool. May nakita akong milky white bead na tahimik na nakahiga sa ilalim ng pool. Ang butil ay kasinlaki lamang ng kamao, translucent, at ang katawan nito ay naglalabas ng bahagyang puting liwanag. Kung titing ng mabuti, tila may isang maliit na puting ahas sa loob, na at umaalon, na mukhang pambihira. Inunat ni Dustin ang isa pang kamay at marahang hinawakan ang puting butil. Whoosh! Ang puting butil ay naglabas ng puting ilaw, at tumpak na nasalo ito ni Dustin sa kanyang palad. Hindi ko inaasahan na ang isang maliit na butil ay maaaring maglaman ng gayong nakakatakot na enerhiya. Namilog ang mga talukap ni Dustin nang maramdaman niya itong mabuti, nakaramdam ng kaunting takot. Kahit na ang mga butil ay maliit, naglalaman ang mga ito ng mas maraming enerhiya tulad ng mga bundok at dagat. Ang Shuang King Chi na ibinuhos niya sa kanya ay nilamon sa isang kisap mata na parang putik na baka na pumapasok sa dagat. Hayaan mo akong tingnan. Humakbang si Margaret, kinuha ang puting butil sa kamay ni Dustin, tiningnan ito ng mabuti, at hindi maiwasang magmukhang masaya. Tama. Ito ang Dragon Origin Chi na hinahanap namin hinawakan ni Margaret ang puting butil sa magkabilang kamay at tuwang-tuwa. Akala niya ay hindi siya magtatagumpay sa pagkakataong ito, ngunit hindi niya inaasahan na mahahanap niya ito. Napakalaking sorpresa. Ang Chinang Dragon Source. Bahagyang itinaas ni Dustin ang kanyang kilay. Bakit ganito ang hitsura? ang chinang dragon source na naiintindihan niya ay dapat kabilang sa kategorya ng daloy ng hangin. Ngunit ang bagay sa harap ko ay isang butil, at talagang imposibleng pag-ugnayin ang dalawa. Ang chinang dragon source ay napaka-espiritual. Maghahanap sila ng ilang kayamanan mula sa langit at lupa, at pagkatapos ay itatago ang mga ito, alagaan ang kanilang sarili, at dahan-daang uunlad at lumalago kung nakikita mo ang maliit na puting ahas sa butil ng espiritu, iyon ang chi ng dragon source. Kaya lang, hindi pa ito ganap na nabuo. Visually estimated na sa daan-daan o libu-libong taon, ang spirit bead na ito ay bubuo ng bagong dragon vein. Tuwang-tuwang paliwanag ni Margaret ang halaga ng espiritwal na butil na ito ay isang daang beses na mas mahalaga kaysa sa buong pool ng espiritwal na likidong pinagsama. Ang pinakamahalagang bagay ay ang mapagkukunan ng enerhiya ng dragon sa butil ng espirito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pambansang tadhana ng Dragon Kingdom. Hanggat ito ay nasa kamay ng maharlikang pamilya, ang Dragon Kingdom ay hindi tatanggi. Maaari mo ring samantalahin ang pagkakataong ito upang masira at magtayo muli, na ng isang walang uliran na mapayapa at maunlad na edad. Kabanata 2019 Hinawakan ni Margaret ang spirit bead sa magkabilang kamay at diretsyong tumingin dito. Hindi may tago ang saya sa mukha niya. Sa kanyang paningin, isang maliit na puting ahas ang lumalangoy sa paligid ng butil ng espiritu kung titingnan mabuti. Makikita mo na ang maliit na puting ahas na ito ay may dalawang sungay sa ulo at matutulis na kuko sa tiyan nito, na nagpapakita ng mga palatandaan ng pagbabago sa isang dragon. Ito ay tiyak na dahil dito na siya ay tiyak na ito ang chi ng Long Yuan. Pagkatapos ng napakaraming araw ng pagsusumikap, ang paglalakbay sa wakas ay hindi wala ng kabuluhan. Nang makita ang mensahe ni Margaret, hindi mapigilan ni Dustin ang mapangiti, at isang bato ang nahulog sa kanyang puso. Mukhang hindi mali ang perception ng Sky Eyeball, at mayroon ngang isang pambihirang yaman na nakatago dito. Salamat sa Sky Eyebead, kung hindi, hindi talaga nila mahahanap ang Dragon Source Energy na nakatago sa Spirit Bead. Miss Margaret, anong klaseng kayamanan ito? Napakaganda nito. Sa oras na ito, lumapit si Lily Zhang na may ngiti, mukhang curious. Hindi siya bobo, sa kabaligtaran, siya ay napakatalino. Kahit na ang bihira at mahalagang espiritwal na likido ay hindi nagpakilos kina Margaret at Dustin. Gayun pa ang gayong puting butil ay nagpangiti sa kanila, na nagpatunay na ang butil na ito ay higit na mahalaga kaysa sa espiritwal na likido natural, kailangan niyang mag-explore. Ang bagay na ito ay tinatawag na lingzu. Ito ay isang kristal na nabuo sa pamamagitan ng pagtitipon ng espiritual na likido. Ito rin ang layunin ng aking paglalakbay. Medyo gulat na sabi ni Margaret. Ang spirit bead ay talagang isang spirit bead, at ito rin ay crystallized sa pamamagitan ng mabagal na condensation ng spiritual fluid, Ngunit itinatago niya ang Dragon Source Energy. Kung sasabihin mo ito, ito ay kalahating katotohanan at kalahating kasinungalingan. Lingzo Hindi ba mas mahalaga iyan kaysa espiritwal na likido? Ano ang mahiwagang gamit ng kayamanan na ito? Tanong ni Lily Zhang na nagniningning ang mga mata. Ang espiritwal na likido ay isang likido at ang mga espiritual na kwintas ay mga solido na puro at condensed mula sa espiritual na likido. Hindi naman ganoon kalaki ang gap ng dalawa. Ang mga epekto ng spirit beads at spirit liquid ay magkatulad. Pareho silang ginagamit para sa paglilinang. Tungkol sa kanilang mga partikular na gamit, hindi ko alam. Sabi ni Margaret. O, oh, Talaga si Lily Zhang ay nagpakita ng isang hindi nakakapinsalang ngiti. Gusto ko ang sanggol na ito, maaari mo bang ipahiram ito sa akin sa loob ng dalawang araw? Ha! Tumaas ang isang kilay ni Margaret. Paumanhin, ako malaki pa rin ang silbi nito, kaya hindi ko ito makahiram. Habang nagsasalita siya, Naglabas siya ng isang napakagandang kahon na gawa sa kahoy at maingat na inilagay ang mga spirit beans dito. Natural na nakikita niya ang kasakiman sa mga mata ni Lily Zhang. Pagdating sa kapalaran ng bansa, hinding-hindi siya makikipagsapalaran at ibibigay ang lakas ni Long Yuan sa iba. Miss Margaret, huwag kang masyadong madamo hiniram ko lang ito ng ilang araw, at hindi ko ito hihilingin sa iyo, hindi ba? Napakunot ang noo ni Lily Zhang, nakaramdam ng kaunting dismaya. Miss Zhang, bago pumasok sa palasyo, sinabi ko sa iyo na isang kayamanan lang ang kukunin ko. Maaari mong piliin ang natitira ayon sa gusto mo. Hindi ako makikipagkumpitensya sa iyo, kaya mas mabuting huwag mong kunin ang ideya ko. Margaret it was very straightforward at kahit medyo malamig. Tinanong niya ang kanyang sarili na siya ay mabait at mapagbigay. Sa kanyang kapangyarihan, wala siyang problema na lumunin ang lahat ng mga kayamanan dito. Ngunit pinili pa rin niyang tuparin ang kanyang pangako at isuko ang karamihan sa kanyang mga kayamanan. Kung mayroon pa ring mga tao na maglakas-loob na maging si kim, huwag sisihin sa kanyang pagiging bastos. Ako, magsasalita sana si Lily Zhang, ngunit naputol ito ni Kevin Snow na nakangiting humihingi ng tawad kay Margaret at sinabing, "Miss Margaret, huwag kang magkamali. Si Junior Sister Zhang ay curious lang sa sandaling ito at wala siyang alam." Intensyon na ipaglaban ito please wag mo akong pansinin. Pagkasabi noon ay commandat siya kay Lily Zhang. Nakapasok sila sa palasyo at nakakuha ng napakaraming kayamanan lahat dahil kina Margaret at Dustin. Kabanata 2020 Ang pagkakaroon ng S asterisk X ng libre ay isa ng lihim na kasiyahan. Kung mayroon kang ibang mga ideya, ito ay kawalang galang. Umaasa ako mukhang walang pakialam si Margaret. Ang kasakiman ni Lily Zhang ay nagpalungkot na sa kanya. May mga taong ganito. Kung mas aatras ka, mas umuusad ang ibang partido. Kalimutan mo na, dahil ayaw ni Miss Margaret, hindi ko pipilitin. Makahulugang sinulyapan ni Lily Zhang si Margaret, pagkatapos ay ibinaling ang kanyang mga mata sa espiritual na likido na kinokontrol ni Dustin, at sinabi sa isang nagbitiw na tono. Ayon sa naunang kasunduan, ibabahagi ko ang kalahati ng mga kayamanan dito, kasama ang mga espiritual na likidong ito, gusto ko rin ang kalahati. Hoy! Masyado ka bang mata ko? Nang marinig ito, medyo nalungkot si Leo Alexander at ang iba pa. He retorted. Sumusunod ka sa likod wala kang nagawa, wala kang anumang mga panganib, at kailangan mong buksan ng iyong bibig sa kalahati. Bakit meron ka niyan? Tama iyan. The short-haired woman echoed, Miss Margaret if we take half of it, we will be convinced. Ikaw naman, may qualifications ka ba? Kung wala ang aking impormasyon, mahahanap mo ba ang kayamanan? tsaka may napag-usapan na tayo dati, babalik ka pa ba sa pangako mo? Pinaikit ni Lily Zhang ang kanyang mga mata. Pagpikit ng kanyang mga mata, isang malamig na liwanag ang umapaw. Ang plano ay hindi makakasabay sa mga pagbabago. Kahit na wala ang impormasyong ibinigay mo, mahahanap pa rin namin ang lugar na ito sa tulong ng mga pangitain. Sa makatuwid, ang iyong pag-iral ay walang halaga sa amin, Lalo na ang kontribusyon. Nangangatwiran si Leo Alexander. Sa daan, nawalan siya ng mga tropa at general, at isinakripisyo pa ang kanyang mga kapatid upang tuklasin ang kayamanan sa ilalim ng lawa. Napakalaki ng binayaran nila, kaya natural na ayaw nilang kunin ang karamihan sa kanilang mga benepisyo ng isang babae na walang kontribusyon. Brothers No ang mga taong ito ay gustong tumawid sa ilog at sunugin ang tulay, ano ang masasabi mo? Si Lily Zhang ay napakatalino at hindi naninindigan sa sarili, ngunit humingi ng tulong sa mga tao sa paligid niya. Ito, natahimik si Kevin Snow sa glit. Sa tingin ko ang sinabi ni Kapitan Leo ay may katuturan. Isang disipulo ng Golden Blade sect ang biglang nagsabi, ikaw lamang ang kailangang sumakop sa kalahati ng mga kayamanan, at hayaan tayong uminom mula sa hilagang kanlurang hangin. Tama iyan. Huwag maging sekim. Napakaraming kayamanan, lahat ay may kanya-kanyang bahagi, at dapat silang hatiin ng pantay-pantay. Kung gusto mong kainin ang kalahati nito, hinding-hindi ako papayag isa pang disipulo ng Golden Blade sect ang nagpahayag ng kanyang suporta. Ang dahilan kung bakit sila pumanig sa Black Scorpion Team ay, sa isang banda, upang ipaglaban ang kanilang sariling interes, at sa kabilang banda, mina minamaliit nila ang karakter ni Lilizang. Sila ay nakipaglaban ng ngipin at kuko upang iligtas si Lily Zhang, ngunit ang nakuha nila bilang kapalit ay pagkakanulo. Dahil sa kabaitan ni Kevin Snow, wala silang masyadong pakialam, ngunit hindi yun nangangahulugan na tapos na ang usapin. Kaming Yuan Yang Sect at Jin Dao Sect ay palaging magkasundo, ngunit hindi ko inaasahan na magsasalita ka talaga para sa mga tagalabas. Sobra na talaga. Nagalit si Lili Zhang sa kahihiyan. Magkaibigan. Ha? Kung ganoon nga, bakit ka tumawid sa ilog at sinunog ang tulay noon? Ilang mga disipulo ng Golden Blade Sect ang nanunuya. Ikaw. Saglit na natahimik si Lily Zhang at nakahawak lang sa braso ni Kevin Snow at nakaawang sinabi. Senior Brother Kevin, tingnan mo ang mga taong ito, hindi nila ako sineseryoso. Bilang isang senior brother, dapat mo silang turuan ng mabuti. Okay, okay, you all should say less. Ang nangyari noon ay isang aksidente lamang at hindi na dapat banggitin pa. Matapos pagsabihan si Kevin Snow, nagpatuloy siya. Kung paano ipamahagi ang kayamanan, sa palagay ko dapat nating pakinggan ang opinyon ni Miss Margaret at hayaan siyang magdesisyon. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang mga mata ng lahat ay nakatoon kay Margaret ako. Tumingin si Margaret sa paligid at may sasabihin sana. Biglang umalingaw-ngaw ang pagnisi mula sa pintuan ng libingan. Hindi mo kailangang lumaban. Hindi mo maaaring alisin ang alinman sa mga kayamanan dito. Maraming salamat. See you sa next kabanata.